Morning guys, and welcome back to our channel. And to this vlog, magkakaroon ng lockdown dito sa bayan namin sa Santa Barbara. Oh no! Ano ba yung mga bibiling ko, misis? Mga bibiling ko. Few inches later. Hi doggy doggy, hi doggy doggy. Start muna natin tong sasakyan guys para uminit yung makina. Time check tayo guys, alas 9 na ng umaga, Martes, katapusan ng August, no? So check mo, so pandalin muna natin tong sasakyan. So guys, alis na tayo. Diretso na tayo ng palengke ng Santa Barbara. So guys, ngayon ko lang i-vlog itong pagpunta natin ng palengke. Siguro magiging interesting to sa inyo para alis makita nyo yung palengke namin dito sa Santa Barbara. Oh my God! Wow! A few moments later. So guys, andito na tayo sa daan, at pupunta na nga tayo ng Santa Barbara, sa public market para mamalingke. Actually guys, from bahay to public market dito sa bayan, pag normal ang takbo mo lang is mga 15 to 20 minutes lang ang distansya, Siyempre guys, bago tayo mamalingkin, ang pinaka-importante is intro muna. Okay? Later. Nandito na tayo sa palengke ng Santa Barbara. So marami na rin tao guys, na mamamalengke. So hanap lang tayo guys ng parkingan. One eternity later.
Magpapa-report tayo guys, 4 na galon. Para at least siguro mga 2 weeks na to. O less than 2 weeks. Brad, balikan ko Ito. Ray, wala ko to Mamaling ka ako. Bago tayo mamalingki guys, punta muna tayo sa Palawan para kunin yung pinadala ni Mars na huling sahod natin. Dito guys sa Santa Barbara, maraming Palawan. Ito guys yung pinaka front ng palengke dito sa Santa Barbara. Balik na tayo guys sa Palawan para i-claim yung pinalda ni Mars. So shout out pala kay Mars, no. Salamat sa pagpadala ng sahod ko, no. So salamat talaga. So dito guys, hintayin na lang natin yung yung pagtawag sa atin para ma-claim yung salary natin. So mga lods, nakuha na natin yung pera natin, no? Yung huling sahod natin sa Manila. Thank you pala kay kay Foreman Mars sa time para maipadala tong sahod ko, no? So thank you taga, thank you. So ngayon nakuha na natin ng pera. Mamamalingki na tayo guys. Para at least makauwi tayo ng maaga. So hanap tayo ng buto-buto pangsigang guys. Buto-buto ya, nga pala. Ayan. Ito na lang. Kano buto-buto? Magkano? 270. Wala nang bawas. Wala akong kasa. Dagdagan ko na lang din. Ilang kilo pa ko kanina? Wala, kulang. Puros buto ata. Ano? Red. Kaya, akin na rin. 203. Sige, pachap mo na. Ang ganda nito, oh. Ay, ito. Pa-shoutout kayo, ti. Ganda nito, oh. Ate, mayroon lang akong tatanong ngayon, no. Sa panahon ngayon,
tumataas yung baboy o ano? Ano bang dahilan? Ano, sa ngayon, sa panahon ngayon, taglan, medyo mababa naman po yung presyo. Mababa na po yung presyo niya. So, you mean na bumababa na yung presyo? Ganun ba? Anong dahilan? Ba't bumababa? Siguro, unti-unti nang bumabalik sa normal. Yung kaya siguro salamat naman at bumababa na, no? Dati po kasi 350 nung nag-start po yung ECQ, pandemic. Tapos nung habang tumatagal, medyo bumababa na yung presyo. 320 na po ngayon yung presyo ng laman. Dati po 350 siya. Ganda ni ate talaga, oh. Pwedeng sumali sa beauty pageant. Sumasali ka ba sa beauty pageant? Oo naman, sir. Anong screen name mo pag Screen name, Alexa. Alexa. Alexa sa gabi, sa araw. Alex. Alex, okay. So, salamat kay Alexa, no? AKA Alex. O, balik na tata. Thank you, te. A few moments later. Nakikita nyo to, guys, oh. Tinapa. Sa English, smoke. Ano yung sa English nito? Smoke fish. Smoke fish daw, sabi ni nanay, oh. Yung iba hindi ni-smoke, ito ni-smoke, pinapadala. Ito yung pag smoke, guys, mas masarap. Oo, pag hindi smoke, parang nilaga lang, mamaya, na. Kasi pag smoke, guys, matagal na masira kaysa yung mga ordinaryo na hindi ko kung paano yung proseso nun, pero ito yung pinaka Nilalagyan na ng kulay. oo. So artificial na So ito yung guys, pag smoke kasi yun lumalabas yung sarap pag niluto. So, bili tayo ng dalawang balot, guys. So, guys, dito tayo sa bilihan ng mga kakanin. Bili tayo ng mamimerienda. Yung guys, puto ng kalasyaw. Rento 1-4. Ito, to. Ito yung 1/4. Media. Ito na lang kalahati. Ito yung kasaba na nilagyan ng nyog. So, pichi-pichi to, pero ito, pichi daw, pichi pag isa, pag dalawa, pichi-pichi. Produkto dito sa Pangasinan, mga guys. So, kung pupunta kayo rito sa Pangasinan, punta kayo rito sa Santa Barbara para matikman nyo itong mga produkto dito. One eternity later. Yan guys, nandito tayo ngayon sa gulayan para bumili ng gulay pang rekado sa binili natin karne. Dito guys, maraming mabibili, no? Produkto dito sa Pangasinan, produkto sa Baguio. Ito, kamatis, oh. Kaya kamatis, oh. Yun, malaki na 60 sa may kilo, sir. 60? Oo, sa may kilo. Kaya ba?
Bawang. Bili tayo ng bawang guys, wala tayong bawang sa bahay. Sayote. Oh, sili. Eh, sili oh. Labuyo. Ito tayo guys, oh. Labuyo, sili. Few inches later. Rambutan. Eh, rambutan nyo oh. May saging nyo. Tayo. Saging kilo laban. Yeah. Saging kilo. Bili tayo ng ano guys, saging para at least may ano, may makain na prutas sa bahay. Bili lang tayo ng 1 kilo. Ng itlog guys. Isang ano lang, isang 3. One hour later. So ngayon guys, nakabili na tayo at uwi na tayo. So ayun guys no, dahil tapos na tayong mamili, so kailangan na nating umuwi no. So yun guys, yun ang pinaka basic nga na ginagawa dito sa probinsya. So ngayon, bago natin tapusin tong vlog natin, gusto ko lang i-shoutout no, ang importanteng tao sa akin no, isa sa mga importante, yung bayaw ko na nakatira dyan sa London. Ay bayaw, pangalan niya si Rusty Quinto, ang pinakagwapo kong bayaw. Iyak kayo dyan bayaw sa London. Shoutout na rin kay Ching no, na asawa ni Rusty na nagtatrabaho sa isang hospital dyan sa London. Double ingat, Ching. At sa mga bata no, CG, at saka si Alexa, take care guys, and please pray palagi kayo pray always. So yun guys no, kailangan na nating tapusin no. So always remember no, wash your hands palagi, brush your teeth. At siyempre, pag lumalabas ng bahay, okay, magsuot ng face mask, face shield, at syempre ang pinaka-importante is umiwas sa mga matataong lugar, okay? Na hanggat maaari umiwas kayo kung kaya. At sa mga subscriber natin guys no, mga subscriber natin dyan, salamat talaga sa suporta niyo at palagi kayong andyan, nakasuporta sa vlog natin no. At syempre sa mga hindi pa nakakapag-subscribe no, yung mga napadaalang dito sa channel natin, pwede kayo mag-subscribe syempre, mag-like, hit yung notification bell para updated kayo sa mga vlog na i-upload ko dito sa channel na to. So yung na guys no, bye for now and stay safe palagi at God bless us all.